Yan, good day everyone. So, ito, magsisimula naman tayong magbaklas o mag-upgrade ng isang Acer Aspire Acer Aspire E11. So, ang gagawin natin dito is upgrade natin yung RAM RAM at saka yung kanyang hard drive. So, yan. So, simulan na natin. So, fast forward na lang natin habang nagbabaklas tayo ng mga tornilyo. Yan.
yan. So, ayan. So, dyan natatapos siguro. Hindi na natin antayin matapos yung pag-update. So, dito sa LJ's upgrade, so kasama yung pag-update natin ng mga drivers. Kasama na rin yung mismong Windows, ina-update natin yan. So, maraming salamat. So, bye-bye!